Magandang araw mga katambay. Ngayong araw na ito, ituturo ko sa inyo ang ating project na hanging letters. Unang-una ay maraming salamat sa ating 100 plus subscribers na nag-subscribe sa atin. Kaya don't forget to share and like this video para marami pa makaalam. So let's start na mga katambay sa ating project for today, the hanging letters. Okay, let's start. Hello, so our first step, we will go to File and we will create a new project. New. So ang ating file size is 1920 pixels to, patuloy natin 1920 to 1080, then 300 ang ating pixels per inch, then white background, then RGB color, then click create. So ang first natin gagawin, ang unang step ay itong ating background color or ating background ay palitan natin ng gradient color, no? Takay dito sa adjustment layer, click, then gradient, and pili tayo ng kulay na ating magugustuhan sa ating project. Pili-pili lang mga katambay. Radial, then reverse. Tapos i-adjust nyo yung scale. Ganyan mga katambay. Then first, kuha tayo ng letter natin. Pili tayo ng ating font. Ito, okay na siguro ito si Source Sun. Pwede nyo i-adjust mga katambay na pa ganyan. Then click. Then double click nyo rito sa letter para ma-adjust nyo ang kanyang blending mode. Half tayo ng kulay. Dapat yung kulay yung iibabaw sa ating background color. Click OK. Sa ating bevel and emboss. Inner, pati ng drop shadow natin. Click OK. So, unang letter E. Suggest natin ganyan. Kunyari, naka-slant. Then, double click or Ctrl J para duplicate. Then, drag natin papunta rito. Slant ulit natin. Ctrl Z pagka nagkamali kayo, gumanon. Then, slant. Tapos, double click mo rito yung letter. Pagka nyo, R. So, yung R, masyadong malaki. Adjust natin. So, yan ang ating font. Hanging font. Then, Ctrl J. Duplicate. Drag ulit natin. Then, adjust natin yung ating position. Double click the text. Then W. Ayan.
Adjust natin ito. So, mukhang masyadong malaki, no? Kung malaki, hold shift, click E, click R, click W, then punta kayo dito habang naka-hold sa shift, then delete natin para magkasya yung letter. So, Control J ulit, drag nyo papunta rito, double click sa W, gawin yung I. So, nagtan yung inyong adjustment, yung inyong position ng inyong letter. Tapos, Control J ulit, duplicate, then drag nyo papunta rito, double click nyo si I, then next letter is N. Yan. Control, press enter lang mga katambay, ha. Tapos punta kayo dito, nagtan nyo yung position letter. So ito ang ating hanging letter na gagawin sa ating project today. So yun, nagawa na tayo ng string or string na naka-attach sa taas. So gawa tayo ng parang bar sa taas, shape tool, tayo dito sa taas, adjust natin, adjust. Yan. Na-double click nyo itong shape, palitan nyo ng kulay, color overlay, pwedeng white. Kaya bala kung mas type yung kulay, ng stroke, ng bevel. So, napalitan ng kulay mga katambay, pwede rin, double click nyo lang yan. Then try sa color overlay ulit, pili kayo ng kulay na gusto nyo. Yan yung yellow, pwede rin, or black. And after mga katambay, yung string na gagawin natin, click tayo ng new layer, natin ito, right click, stroke, 6 pixels, center, normal, black, click OK, Control D. Adjust natin dito. Ayan. Tapos, bukas natin yung opacity. So, kunin natin itong brush tool. Pwede natin burahin itong peranggot dito. Ayan, para siya lang yung nakakapit sa taas. Kunyari, no? Kunyari lang, ha? Okay, so punta tayo sa ating string. Dito sa ating string layer. Control J, kopyahin natin. Ilagay natin sa kabila. Yung kopya dito. And Control J ulit.
Bagong kopya, pwede ng dalawang Ctrl J para doble na ang ating kopya. Dito naman, isa lang kinopya niya. Daya, no? Isa pa, Ctrl J. Isa pa, Ctrl J ulit. Ayan. So, ito ang ating hanging letters mga katambay na ating ginawa sa ating Photoshop tutorial ngayong gabi. Sana'y nagustuhan nyo at sana'y mayroon kayong napulot. Okay? Huwag kalimutan na mag-subscribe at i-like ang ating channel at i-share. At ugaling maghugas ng kamay at kinainan. Salamat po. Bye-bye!